So yan, ito yung ating Arduino LED. So tatry nating mag-upload at i-test natin ang basic code dito sa Arduino. Okay, yan. So LED diode. So ipipin natin siya dito sa ground at pin number 13. Yan. So papakita ko sa inyo kung ano yung mga basic code. So yan. Try natin mag-upload ng program. So yan, sa sketch, open nyo na yung file na blink. So makikita nyo na yan sa file sample. So yan. So sinasabi rito na pin 13 ang magiging output. Okay. So yan, na-upload na natin. So yung blinking niya, normal blink. So mabagal siya. Okay, try nating bawasan yung delay ng digital write. Delay per second. So ginawa nating 100. So yan, i-upload natin. Comply nyo muna kung tama yung code. So i-upload po natin yan. Tingnan nyo yung pagka-blink. Naging LED flasher siya. So tuloy-tuloy yung blink niya. So ito muna yung basic nating upload. So sa susunod magra-running lights tayo. And relay control na tayo. Basic code lang muna, so sana matuto kayo. And sa may mga question, please comment and subscribe and hit the bell para ma-notify kayo every upload. Okay, salamat.